Sa kaming gabi, yan mo ang call, mga ante. Tugutin isab ko ninyo ng mga ina sa dagkatahuran. Sa ating mga tigpaminaw, magandang gabi po sa'yo, call, auntie. At welcome po sa ating programang Totoy na Love. Siyempre, magsama-sama po tayo hanggang 12 midnight. Kumusta-amos naman po ang ating araw ng Miyerkules? Anong pizza ba ngayon? Pizza 29 na, no? Dalawang araw na lang mga kabisyo at mananam na rin natin, no? Ang buwan ng Disyembre. Ayan, pag sinabi mong Disyembre, nako, pera, maraming matatanggap na bonus. May bonus na ba dyan, Col? O naman si Auntie, hindi naman alam ni Auntie na meron na palang pinamimigay ang kumpanya ng iyong mister. Wala pang remit. Ay nako. Pero di bale na misis ha sa mga auntie na nag-aantay po ng siyempre bonus kasi may mga nakalaan yan ha. Oh, especially yung mga maraming utang oh. No, yung mga sinasabi na yung mga pambayad ng tuition, no? Yung mga hindi pa naka-recover na mga magulang, eh siyempre, may mga kapitbahay siguro, kaya kaibigan, na pinaghihiraman po ng pang-tuition ng mga anak. So eto na yun siguro, sasabihin naman ng kapitbahay, kaya yung nanghiram na siguro sa darating na matanggap yung bonus, saka ko na babayaran kita pag meron na. Siguraduhin mo ha. Pag inutang mo yan, dapat maibabalik din naman yan sa may nagmamayari. Kasi hindi naman yan basta-basta na nakikita yung pera. No? Pinaghihirapan po yan mga kabisyo. Anyways, hello po sa inyo. Ikaw ngayon na nagiging productive naman sa pinaggagawa sa opisina. Alam ko yan sa mga nakalipas na araw. Sobrang busy po ikaw dahil nga napipressure ka na. Dahil may hinahabol na deadline. Sinasabihan ka siguro ng boss na siguro this week matatapos na yung pinagagawa mo dyan. At least kahit papano is magagawa na po ng report. Mahirap na ngayon pag yung manyana habit po mga kabisyo, no? Kanang paunya-unya regali. Unya rin ako ni trabahoon kay naapay daghang oras. Huwag sanang ganon ha. Kasi hindi natin alam sa mga darating na araw magkakaroon ka ng sakit, no? Mahirap na. Lisod kay karon no pag nagkakasakit ka mga kabisyo. Kasi hindi natin alam. Ako nga no. Kakaano ko lang no. Kaka-recover ko lang mga kabisyo. Imagine mo nung nakaraang September po nung nagkasakit po ako, nag-absent po ako doon dahil nga nawalan po ako ng boses. Tapos yung nakaraang linggo, hindi po ako nakapasok. Imagine mo in just a matter of 2 months, so September, October, November, no. Mahigit ng 2 buwan. Nagkaroon ka naman ng sakit, mahirap na. Life is health is wealth niyan. So ibig sabihin, yung health mo kailangan yan talagang ating aalagaan. Kung hindi naman kayang alagaan, siguro yung makapagpahinga naman na siguro tayo ng kahit papano, no. Oo. So, yan po mga kabisyo, kung titingnan po natin ang ating kalendaryo, November 29 po ngayon. So ibig sabihin yan, ilang araw na lang Pasko na. Ayan, so ilang araw na lang siguro na kung titingnan po natin dito sa ating kalendaryo, siguro 26 days na lang siguro, no? Pasko na. Ay nako, ano kayang meron? Ano kayang mangyayari sa Pasko, no? Alam niyo mga kabisyo, no? Ito yung sinasabi natin na etong December na to, eto na yung panahon na kung saan lantara na talaga ngayon, no? Naalala ko lang nung last year mga kabisyo na nagkaroon tayo ng Christmas party, no? Patago-tago pa yun eh. Kunyari, umaattend ng Christmas party pero nakamask. Nakamask habang kumakain. Hindi naman siguro, no? Pero ibig kong sabihin, lahat ng mga pinapakita natin sa mga posting siguro, nag-aalinlangan pa po tayo kung ipopost ba to o hindi. Kung ipopost siguro natin, dapat nakasuot ng mask. Pero ngayon, mask God. Mask Lucio na ako niyang kigol. Ibig kong sabihin, eto na yun, no? Pakita na, at least marami na po nung mga pangyayari, no? At naalala ko lang last year, may tinatawag pa natin na mga Zoom na mga Christmas party. Ngayon, face-to-face na talaga.
At dahil nga face to face, isa sa mga inaasam-asam ko, tsaka wini-wish ko na mananalo sa raffle. Ano bang gusto mong mapanalunan, Col? Air-conditioned unit? Grabe, no? Gusto ko manalo ng refrigerator. O kaya naman TV na 50-inch TV. Naku! Or isang dagdag na 13-month. So 14-month na. Grabe naman itong mga wish ni Totoy ba to? Alam mo, wala namang masama talaga sa mga nagwi-wish, no? Nasa iyo yan, no? Just telling yourself that just to be positive enough. Ganun naman talaga yung buhay natin. Positive enough, and we have to be grateful. Yun yung pinaka-importante, mga simpleng bagay po mga kabisyo. Dapat tayo po ay nagpapasalamat kahit maliit man lang, kahit gamay yan, jutay lang yan. Pasalamatan po natin ang ating mahal na Panginoon o kaya kung sino ba yung nagbibigay sa iyo ng kasiyahan, na marami pong salamat at naihatid yun. Etong bagay-bagay na to kahit sabihin natin na maliit. Just be very grateful po mga kabisyo. Ayan. So balik po tayo dito sa ating pag-uusapan dito mga kabisyo, at sa gabing ito po naisip kong magandang pag-usapan pa rin natin ang mga bagay-bagay tungkol pa rin sa kabataan natin. Ayan. At dahil nga 26 days na lang Pasko na. Oy, Mayong Paskan! Ay, Mayong Pasko! Ayan. At kagabi po pinag-usapan po natin yung rewards ng mga magulang o gantimpala na nakukuha ng mga bata, no? Pag mataas ang mga nakukuhang grades sa kani-kanilang mga asignatura. Ayan. Ngayon naman, hindi naman rewards to, pero parang ganun pa rin, no? Regalo. Regalo sa Pasko. Christmas gift. Naisip niyo na ba kung ano bang ibibigay niyo sa akin na Christmas gift? Ano? Wow, bibigyan ako ng babae. Wag ganon, ha? Wag ganon. Pwede, tumatanggap naman ako ng babae, ha? Babaeng manok. Oo, kasi yung babaeng manok, dadami yun, no? Siyempre ano natin yan, pakastaan natin yan lang ng lalaking manok, tapos magkakaroon tayo ng maraming mga manok. Ganon yun, ha? Manok, ha? Hindi yung chicks. Ayan. Kidding aside po mga kabisyo, no? May nilagay po ako sa aking fan page na Totoy or sa Totoy Bato Official. Hanapin niyo po ang aking fan page po. Ayan. At nailagay ko doon. Gusto kong masali ka, no? Gusto kong masagot mo ito doon at mag-comment. Ito yung nakalagay. Naalala niyo pa ba? Siguro, no? Naalala niyo pa siguro nung kabataan niyo tuwing Pasko. Ayan. Ano ang madalas nyo na natatanggap noon pag Pasko? Yahoo! Maraming mga bagay-bagay mga kabisyo. Kaya sali na po tayo dito, ha? Okay, from 9 p.m. hanggang 12 midnight ang programa po natin na Totoy na lang. Kasama niyo po si Totoy Bato. Dito lang po yan sa 90.7 Love Radio. Magandang gabi po sa lahat ng mga nasa biyahe ngayon. Tayo po'y, or samahan niyo po ako dito lang, ha? Samtang nagbiyahe kayo, samtang nakikinig, habang nakaupo sa bahay, nakikinig sa bahay, o kahit saan man kayo, eto po yung perfect na radio station. Ang 90.7 Love Radio. Yun!